Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Zumaira D. Makalimbang from Bais 4B. My topic is all about ritual practices and religious and social institutions of Jainism. The monks and their practices. The Tamberos acknowledge two classes of monks, Ginakalpins, who wander naked and use the hollows or of their palms as alms, and the Tavira-Kalpins who retain minimal possessions such as a robe, an alms bowl, a week's broom, and mukabastrika, a piece of cloth held over the mouth to protect against the ingestion of small insects. A monk must obey the great vows Mahavratas, avoid injuring any life form, lying, stealing, having sexual intercourse, or accepting personal possessions. To help him live out of his vows, a monk's life is carefully regulated in all details by specific ordinances and by the oversight of his superiors. Dapat sundin ng monghe ang mga dakilang panata upang maiwasang masaktan ng anumang anyo ng buhay. Pagsisinungaling, pagnanakaw, pagkikipagtalik o pagtanggap ng mga personal na ari-arian. Upang matulungan siyang matupad ang kanyang mga panata, ang buhay ng isang monghe ay maingat na kinokontrol sa lahat ng mga detalye ng mga tiyak na ordinansa at ng pangangasiwa ng kanyang mga nakakataas. Halimbawa, upang tulungan siyang tuparin ang panata ng hindi pananakit, ang isang monghe ay maaring hindi kumain pagkaraan ng dilim, dahil ang paggawa nito ay magdaragdag ng posibilidad na mapinsalan niya ang anumang mga insekto na maaring maakit sa pagkain. Monks are expected to suffer with equanimity such hardships as those imposed by the weather, geographic terrain, travel, or physical abuse. Exceptions are allowed in emergencies since a monk who survives a calamity can purify himself by confession and practicing even more rigorous austerities. Among the Digambaras, a full-fledged monk remains naked, though there are lower-grade monks who wear a loincloth and keep with them one piece of cloth not more than 1.5 yards long. Digambara use a peacock feather duster and water gold live apart from human habitations and beg and eat only once a day, using the palm of one hand as an alms bowl. 8 essentials noted for the conduct of monks include the three guptis, care in thought, speech, and action, and the 5 samitis, kinds of vigilance over conduct. The 6 avasyakas, or obligations, are equanimity, praise of the Tirthankaras, obeisance to the chinas, teachers of scriptures, atonement, resolution to avoid sinful activities, and meditation. Religious discipline of the laity or laity. The life of a lavatory is a preparatory stage to the rigors of ascetic life. The lavatory is enjoined to observe 8 primary behavioral qualities, which vary but usually include the avoidance of meat, wine, honey, fruits, roots, and night eating, and 12 vows. 5 anuvratas, 3 gunavratas, and 4 shiksavratas. The anuvratas are vows to abstain from gross violence, falsehood, and stealing, to be content with one's own wife, and to limit one's possessions. The other sets of vows are supplementary in nature, meant to strengthen and protect the anuvratas. They involve avoidance of unnecessary travel, harmful activities, and the pursuit of pleasure, fasting and control of diet, offering of gifts and service to monks, the poor, and fellow believers, and voluntary death if the observance of vows proves impossible. The Samaika, a lay meditative and renunciatory ritual of limited duration, aims at strengthening equanimity of mind and resolve to pursue the spiritual discipline of the China Dharma. This ritual brings the lay votary close to the demands required for an ascetic for a limited time. It may be performed in a person's house, in a person's own house, in a temple, in a fasting hall, or before a monk. Ang Samaika, isang lay meditative at renunciatory ritual na may limitadong tagal.
ay naglalayong palakasin ang pagkakapantay-pantay ng pag-iisip at pagpapasya na ituloy ang espiritual na disiplina ng China Dharma. Ang ritual na ito ay naglalapit sa lavatory. Ang ritual na ito ay naglalapit sa lavatory sa mga hinihingi ng isang asetiko sa loob ng limitadong panahon. Ito ay maaaring isagawa sa sariling bahay ng isang tao, sa isang templo, o sa isang bulwagan ng pag-ayuno o sa harap ng isang monghe. Sacred times and places, festivals and fairs of Jainism. The principal China festivals are connected with the 5 major events in the life of each Tirthankara. These mark of the occasions of the Tirthankara's descent into his mother's womb, birth, renunciation, attainment of omniscience, and final emancipation. The most popular China festival is Pariyusana or Paijusana, which occurs in the month of Bhadrapada. Pariyusana literally means pacification by forgiving and service with wholehearted effort and devotion. Staying at one place for the monsoon season. On the last day of the festival, Chinese distribute alms to the poor and take a China image and procession through the streets. Confession is performed during the festival to remove all ill feelings about conscious or unconscious misdeeds during the past year. Ang mga pangunahing pagdiriwang ng China ay konektado sa 5 pangunahing kaganapan sa buhay ng bawat Tirthankara. Ang mga ito ay nagmamarka ng mga okasyon ng pagbaba ng Tirthankara sa sinapupunan ng kanyang ina, kapanganakan, pagtaligod, pagkamit ng omniscience at huling pagpapalaya. Ang pinakasikat na pagdiriwang ng China or Haina ay ang Pariyusana o Paijusana na nangyayari sa buwan ng Bhadrapada. Ang literal na kahulugan ng Pariyusana ay pagpapatahimik sa pamamagitan ng pagpapatawad at paglilingkod ng buong pusong pagsisikap at debosyon at pananatili sa isang lugar para sa tag-ulan. Sa huling araw ng pagdiriwang, namamahagi si Hainas o Chinas ng limos sa mga mahihirap at kumukuha ng imaheng China sa prosesyon sa mga lansangan. Ang pagtatapat ay ginagawa sa panahon ng pagdiriwang upang alisin ang lahat ng sama ng loob tungkol sa malay o walang malay na mga maling gawain noong nakaraang taon. Twice a year for 9 days, a fasting ceremony known as Oli is observed. These are also the 8 days festivals corresponding to the mythical celestial worship of image of the Chinas. On the full moon day of the month of Kartika, at the same time that Hindus celebrate Diwali, Chinas commemorate the nirvana of Mahavira by lighting lamps. 5 days later is Jnanapankami, literally the 5th level of knowledge, which the Chinas or Hainas celebrate with temple worship and with worship of the scriptures. Mahavira Jayanti, the birth date of Mahavira, is celebrated in early April. The Chinas also celebrate a number of festivals in common with Hindus such as Holi, Spring Festival, Navaratra, 9 Nights Festival, and Fungai, a South Indian Spring Festival. 2 beses sa isang taon sa loob ng 9 na araw, isang seremonya ng pag-aayuno na kilala bilang Oli ay ginaganap. Ito rin ang 8 araw ng mga pagdiriwang na naayon sa gawa-gawang celestial na pagsamba sa mga imahe ng mga China. Sa buong buwan ng araw ng buwan ng Kartika, kasabay ng pagdiriwang ng mga Hindu sa Diwali,
Ginugunita ni China ang nirvana ng Mahavira sa pamamagitan ng pag-iilaw ng mga lampara. Pagkalipas ng 5 araw ay ang Kami sa letra na ikalimang antas ng kaalaman, ibig sabihin na Kivala, na ipinagdiriwang ng mga China sa pagsamba sa templo at pagsamba sa mga banal na kasulatan. Ang Mahavira Jayanti, ang petsa ng kapanganakan ni Mahavira, ay ipinagdiriwang sa unang bahagi ng Abril. Ang mga China ay nagdiriwang din ng ilang mga pagdiriwang na karaniwan sa mga Hindu tulad ng Holi, Spring Festival, Navaratri, 9 Nights Festival, at Pongal, isang South Indian Spring Festival. Pilgrimage and shrines. The erection of shrines and the donation of religious manuscripts are regarded as pious acts. Most villages or towns inhabited by China have at least one China shrine. Some have become pilgrimage sites. These of these shrines have been composed, and the most non-worthy shrines are offered adoration in daily worship. Places of pilgrimage were created at sites marking the principal events in the lives of Tirthankaras. Parasnath Hill and Rajgir in Bihar and Shatrunjaya and Gimar Hills on the Kathiawar Peninsula are among such important ancient pilgrimage sites. Other shrines that have become pilgrimage destinations are Shravana, Belgola in Karnataka, Mount Abu and Kesariadzi in Rajasthan, and Antariksha Farshvanatha in Akola district, Maharashtra. Several Jaina cave temples dating from as early as the 2nd century before Christ have been discovered and excavated. Cave temples are found at Udayangiri and Kandagiri in Orissa, Rajgir in Bihar, Aihole in Karnataka, Ellora in Maharashtra, and Sittanavasal in Tamil Nadu. Ang pagtatayo ng mga dambana at ang pagbibigay ng mga manuskrito ng relihiyon ay tinuturing na mga gawaing banal. Karamihan sa mga nayon o bayan na tinitirhan ng China ay mayroong kahit isang China shrine. Ang ilan ay naging mga pilgrimage site. Ang mga listahan ng mga shrine na ito ay ang binubuo at ang pinakapansing-pansing mga dambana inaalok ng pagsamba sa araw-araw na pagsamba. Ang mga lugar ng pilgrimage ay nilikha sa mga site na nagmamarka ng mga pangunahing kaganapan sa buhay ng Tirthankaras, ang Parashnath Hill at Rajgir sa Bihar at ang mga burol ng Shatrunjaya at Girnar sa Kathiawar Peninsula ay kabilang sa mahahalagang sinaunang lugar ng peregrinasyon. Ang iba pa mga dambana na naging destinasyon ng pilgrimage ay ang Shravana, Belgola sa Karnataka, Mount Abu at Kesariadji sa Rajasthan, at Antariksha, Farshvanatha sa distrito ng Akola, Maharashtra. Ilang mga templo ng China Cave na mula pa noong ika-2 siglo before Christ ay natuklasan at nahukay. Ang mga templo sa kuweba ay matatagpuan sa Udayagiri at Kandagiri sa Orissa, Rajgir sa Bihar, Aihole sa Karnataka, Ellora sa Maharashtra at Sittanavasal sa Tamil Nadu. Temple worship and observance. Temple worship is mentioned in early texts that describe God's worshiping China events.
and relics in heavenly eternal shrines. Worship closely associated with the obligatory rites of the laity is offered to all liberated souls, to monks, and to the scriptures. Though Tirthankaras remain unaffected by offerings and worship, such actions serve as a form of meditative discipline for the devotee, offering them daily worships. Daily worship includes recitation of the names of the Jinas and idol worships by vaulting the image and making offerings to it. Vetamberas decorate images with clothing and ornaments. The worshipper also chants, chants hymns of praise and prayers and mutters sacred formulas. Such China rituals show considerable similarity in form to Hindu rituals. A long-standing debate within both China communities over the centuries has concerned the relative value of external acts of worship and internalized acts of mental discipline and meditation. Ang pagsamba sa templo ay binanggit sa mga unang teksto na naglalarawan sa mga Diyos na sumasamba sa mga imahe at sumasamba sa mga imahe at relikya ng China sa mga dambanang walang hanggan sa langit. Ang pagsamba na malapit na nauugnay sa mga obligadong seremonya ng mga laiko ay iniaalay sa lahat ng mga kaluluwang pinalaya sa mga monghe at sa mga banal na kasulatan. Bagamat ang mga Tirthankara ay nananatiling hindi naaapektuhan ng mga pag-aalay at pagsamba. Ang mga naturang aksyon ay nagsisilbing isang anyo ng pagninilay-nilay na disiplina para sa botante na nag-aalok sa kanila. Kasama sa araw-araw na pagsamba, ang pagbigkas ng mga pangalan ng mga Tsina at pagsamba sa Diyos-Diyosan sa pamamagitan ng pagpapaligo sa imahen at pag-aalay dito. Pinalamutian ng mga Vetambara ang mga imahe gamit ang damit at palamuti. Ang mananamba ay umaawit din ng mga himno ng papuri at mga panalangin at bumubulong ng mga sagradong formula. Ang ganitong mga ritual ng China ay nagpapakita ng malaking pagkakatulad sa anyo sa mga ritual ng Hindu. Ang isang matagal na debate sa loob ng parehong mga komunidad ng China sa mga siglo ay nag-aalala sa relatibong halaga ng panlabas na mga gawa ng pagsamba at internalize na mga gawa ng pagdidisiplina sa isip at pagmumuni-muni. Domestic rites and rites of passage. Early Jaina literature is silent about domestic rites and rites of passage, marking the main events in a person's life. These rituals are modeled mainly on the 16 Hindu samskaras, which include birth, naming, first meal, tonsure, and vestiture, with the sacred thread beginning of the study, marriage, and death. They are first discussed in Jinasena's 9th century work, Adipurana. Ang politikang sinaunang China ay tahimik tungkol sa mga ritual sa tahanan at mga ritual ng pagpasa na nagmamarka sa mga pangunahing kaganapan sa buhay ng isang tao. Ang mga ritual na ito ay pangunahing na modelo sa 16 na Hindu samskaras na kinabibilangan ng paglilihi, kapanganakan, pagbibigay ng pangalan, unang pagkain, tonsure, investiture na may mga sagradong sinulid, simula ng pag-aaral, kasal at kamatayan. Una silang tinalakay sa hakda ni Jinasena noong ika-9 na siglo, ang Adipurana. Welfare institutions. China's are renowned for various types of munificence, such as sponsoring pilgrimage, famine relief to China widows and the poor, and maintaining shelters for all the animals to save them from slaughter, an act of ahimsa. In addition, China's have encouraged research in and publication of editions of China
canonical and commentarial texts. Non-worthy in this connection are the Bharatiya Jnanapita Publishing House in Varanasi, Uttar Pradesh, and Lalbhai Dalpatbhai Institute for Indological Research at Ahmedabad, Gujarat. Kilala kilala ang China sa iba't ibang uri ng munificence tulad ng pag-sponsor ng mga pilgrimage, pag-alis ng taggutom, tulong sa mga balok at may hirap na China or Haina, at pagpapanatili ng mga silungan para sa mga matatandang hayop upang mailigtas sila mula sa pagpatay, isang gawa ng ahimsa. Bilang karagdagan, hinihikayat ni Hainas or Chinas ang pagsasaliksik at paglalathala ng mga edisyon ng China canonical at commentarial na mga teksto. Kapansin-pansin sa connection na ito ang Bharatiya Jnanapita Publishing House sa Varanasi, Uttar Pradesh, at Lalbhai Dalpatbhai Institute for Indological Research sa Ahmedabad, Gujarat. Okay, that's all for my topic, and thank you.